guys, it's Chin and welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng everyday makeup look. So if you wanna know kung paano ko ginagawa yung everyday makeup look ko, please keep on watching. So first, maglalagay lang ako ng Tifty Corner Lip and Cheek Tint. Kapag magme-makeup ako, lip tint talaga yung una kong nilalagay. Para hindi na mapasobra yung makeup. Ayan, kasi parang 'di ba lip tint pa lang okay na. So, ayun, next naman magto-toner ako. Ang gagamitin kong toner is itong Fresh Skin Lab Tomato Glass Skin Toner. Ayan. Mag-dry yung toner sa face ko bago ako mag-apply ng makeup. Actually, minsan gumagamit ako ng moisturizer, pero for everyday use, di ako gumamit ng moisturizer kasi naiilas ako, lalo naman super init. So, instead na gumamit ako ng moisturizer, gumagamit ako nitong Watermelon Youthful Bliss. Ayan, ito siya. Super ganda nito. Right after ko mag-makeup, naglalagay ako nito. Ayan, and hintayin lang natin matuyo yung toner bago tayo mag-apply ng sunscreen. So, unti lang yung ginagamit ko for everyday. Meron ako nitong tinted moisturizer, Vice Cosmetics na highlighter and cheek tint. Blush on. And then, Vice Cosmetics uli na pangkilay. Ayan. And then, I have itong Vice Cosmetics na contour. Pero itong contour, bihira ko siyang gamitin. Ayan. Basta, kung papipiliin ako kung highlighter or contour, highlighter yung mas lagi kong ginagamit. Ayan. And then, Johnson's Baby Powder. So, yun lang yung ginagamit ko. And then, nagbabaon lang ako sa bag ko ng Thrifty Corner Lip and Cheek Tint. So, ito yung favorite ko na shade, Glassy Peach and Dull Red. Ayan. Ayun. Tapos, meron din akong baby tint nung Dull Red. Ayan, ganyan yung itsura niya. ayun, yun lang naman siya. So, feeling ko, tuyo na yung ating toner. Next, ang gagawin ko is, maglalagay lang ako ng tinted moisturizer sa face ko. Ayan, hindi na ako gumagamit ng blending sponge. Ayan, super dami kong blending sponge dito, pero hindi ako sila magamit kasi mas feel kong kamayin tong tinted moisturizer kesa ilagay ko siya ng gamit yung sponge or blending brush. So, ito na lang, kamay ko lang. Ayan, ganyan lang, baka marami tayo nalagay. Tapos dito, ayan. Lalagay ko lahat ng products na yun, mention ko sa description box. So, kung gusto nyo i-try, madali nyo mahanap. Ayan. Tapos of course, maglalagay din tayo sa neck para pantay. Ayan. Sana ma-edit ko din to today. May blend tayo agad. And then dito, dyan. And then i-blend na natin. Ayan. So, magdadagdag lang akong kaunti. Ditong part kasi ayan, as you can see, super dami kong fine lines. Ewan ko kung bakit. Ayan. And i-blend na natin din dito. Lately, itong tinted moisturizer ng Perfume Dessert yung favorite ko. Nag-blend lang natin sa kabila. Ayan, as you can see, parang mabrighten yung face ko. Ayan, diba? Compare kanina, parang ang putla. Walang glow yung balat. Ayan. So, papantayin ko lang ang ating moisturizer, tinted moisturizer. So, ayan, we're done. Next naman, maglalagay lang ako ng concealer, pero ubos na yung concealer ko. So, ang ginagawa ko is, from dito, itong tinted moisturizer, kukuha lang ako ng small amount. And then, lalagay ko dyan. Ayan. Ganyan, and then, nakabalik naman.
ako hindi ganito katagal mag-makeup. Mabilisan lang. And then, blend lang ulit. Tapos kabila naman. Ayan, so medyo natakpan na yung eye bags natin. Ayan, next na gagawin ko ay gagamit lang ako nitong Johnson's Baby Powder. All-time favorite. Lagi kong nababanggit sa vlog ko. Marami akong compact powder, press powder, ganyan. Pero talagang, alam niyo yun, yung kahit nagpa-makeup ako, halimbawa may mga event, tapos nagpa-makeup ako, hindi pwede, hindi ako maglalagay ng Johnson's Baby Powder. Alam niyo yun, yung feeling ko, ang lagkit ng makeup ko kapag walang Johnson. So, ayan, naglalagay lang tayo sa neck part. And then, siyempre yung nag-chat. Ayan. Tapos, maglalagay rin tayo, of course, sa face natin. Ayan, unahin natin to. And then yan. Ayan. Tapos dito. Dito. Pantayin lang natin yung powder. And then, maglalagay lang din tayo dito para pumantay. Yes? Ah? Parcel? Magkano? Sige, wait lang. Ano kaya? Sa akin? Tanong mo nga. JNT, Ninjavan. Ninjavan, JNT. So, ayan, nakapagsuklay na tayo ng ating hair. Next naman is maglalagay ako ng contour. Ayan, maglalagay lang muna ako ng nose line. Ayan, and then, maglalagay lang tayo ng highlighter. Ayan, and then maglalagay lang din tayo konti dito. Tapos dito. Ayan. And then, i-blend lang natin mabuti. Ayan. Tapos, maglalagay lang din tayo dito. Saka dito. Yes, dito. Ayan. And then, mag-blush on lang tayo. Blush on lang tayo. Gamit ang Wise Cosmetics ulit. Ayan. Nakalimutan ko mag-open ng dito, pa-ilaw. Ayan, so ang gamit ko ngayon is ano lang, yung normal light lang dito sa room ko. Ayan, ganyan siya. Next naman, magkikilay tayo. So, ibabrush ko lang yung kilay ko. Ayan. Minsan hindi ako nagkikilay. Ang ginagawa ko lang, binabrush ko yung kilay ko. Para kapag may time, nagkikilay ako. So, today, magkilay tayo. Parang basa. Ayan, so tapos na tayo ng kilay. Next naman, ano ba next kong gagawin? Parang yun lang yung ginagawa ko everyday. Ayan. Lagay lang din tayo dito. Basta pa yung hair ko. So, ayan, ganyan siya. Yun lang
Tapos sa premiere ko. So later, magpipicture na lang din ako para pang thumbnail dito sa ginawa nating vlog. So, yun lang guys. Thank you so much for watching this video. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much for watching. Bye! So, ayan guys, ganito yung itsura ng ating everyday makeup look kapag sa natural light. Ayan, so as you can see, fresh lang yung dating. And, ayan, super easy ko lang ginawa yung makeup look na to. So, may sasabihin pa ba ako? Hindi ko alam sasabihin ko sa vlog ko. So, ayun guys, later mag-update na lang din ako. Actually, yung ganitong makeup, tumatagal na to sa akin all day. So, habang nag-makeup ako ng umaga, maglalas na yun hanggang gabi. So, yun lang yung ginagawa ko. Tapos, nagre-retouch lang ako ng kaunti, ganun, kung kailangan ko mag-retouch. So, ayun, basa-basa pa yung hair natin. Pero later, kapag tuyo na yung hair, magdi-teaser na tayo. Ay, no, magta-thumbnail na tayo. Hi guys! So, update. So, ayan na yung itsura ng ating makeup look. So, ayan, galing na ako kaninang palengke. Galing na ako sa patahian. Ayan, tapos dito na ako ngayon sa clinic. And ayan, okay pa rin naman yung ating makeup. So, ayan, update para sa ating everyday makeup look. Ayan, as you can see, okay pa rin siya. And, kakatapos lang namin dito sa shop at clinic. Nandito kami ngayon sa clinic at shop. Tapos ngayon pupunta kaming Kaizen para mag-therapy. Ayan, kasama ko si NJH, si Tita Weng, at si Mama. Si RJ po hindi sasama? Ay, wala akong ginawa kundi Magbunot. Puro bunot yung pasyente po kanina. puro So, ayan, may pa-change outfit tayo kasi may kukus din kami mamaya. Kanina kasi di ba naka-ramper ako. Puro dugo kanina. So, ayun. Punta kami ngayong Kaizen. Sana may parking kasi mahirap yung parking doon. Walang parking. Ayan, nandito kami ngayon sa Bagasbas. Ayan, nagbili lang kami kay kuya ng street food, kwek-kwek, dynamite, nikya, french fries, ganyan. Tapos ito yung Bagasbas beach sa gabi. Kakatapos lang namin mag-therapy. So, ayan na po. Hi! So, ayun guys. Kakatapos lang ng kokos namin sa lokal. And, ngayon, nandito ako ngayon sa Hanjuk Mart. Kasi, bibili lang ako ng banana milk. Yung Korean banana milk drink. Kasi, super sarap nun. Ayun, nag-vlog rin ako nun nung pumunta kami dito nila Dika. Pero, hindi ko pa na-edit. Pero ngayon, nandito ako ulit. Bibili ako nun kasi super sarap. Alam mo yun, yung everyday ako nag-crave doon. So, ngayon, bibili lang ako. And then, babalik na rin ako sa shop para mag-live. So, ayan. Hi, Kuya. So, ayan. Ito yung banana milk na tinutukoy ko. Ayan, super sarap. Must try, promise. Ayan. So, ngayon, tatry ko din tong strawberry kasi masarap yung banana. So, I think masarap din yung strawberry. So, tatry na lang natin kung masarap ba yung strawberry. Kuya! Shoutout sa mga subscriber na. Thank you, Kuya. Bye-bye po. Ayan, nandito na ako sa shop. And ngayon, ito yung binili kong banana milk. May binili rin ako nung parang Hello Panda yata yun. Tapos, saka yung strawberry nito. So, ganito ginagawa ko kapag bumibili ako nito. Ah! Oh no! Ah! Ganyan. Ino-open ko lang siya. Tapos, ayan, meron ako ditong ice. So, ililipat ko lang siya. Mas masarap kasi siya kapag yung maraming ice. Ganun. Parang hindi ko siya feel na yung hindi super lamig.
ayan. Sarap nito. Must try, promise. Super sarap. Yummy. Meron nga pala akong dynamite sa car with. So, ayan, meron lang itong dynamite. Galing sa bagus-bagus kanina. Favorite ko yung mga ganito, may sili. Dynamite spring roll, ayun. Ako yung kumain ng gulay-gulay ko, ma'am. Kaagad bibigla. Di ba mag-taste ako? Hindi yung gulay tayo. Bakit nga? So, update after 8 hours. Ganito na yung itsura ng makeup natin. Ang ganda ng color ng hair ko. Thank you so much, Ate Jambi. Super nice. Ayan. Bali, ang color ng hair ko ngayon is parang yung may gray-gray siya. Pero hindi siya gaanong halata sa camera eh. Pero ganyan siya, oh. Ayan, may pa-gray-gray. You know, gray. Gray na may parang silver, na may parang blonde. Ayan, ganyan siya. So, it's 11:15 p.m. and kakatapos lang namin mag-live ni Dika. Ngayon, magpapack na naman ng mga orders. Ayan. So, kung naghahanap kayo ng mga dress, bags, romper, wallet, ganyan, i-follow nyo po yung page ng shop, Thrifty Corner. So, nakita ka sa vlog ko. So, ayan, kakatapos ko lang mag-live and mag-pack ng order and look, okay pa rin yung makeup ko. And say hi to my crush. Hi, crush. Charing. So, ayan, pauwi na po ako ng bahay namin. Hi, 12 na po ng umaga. And maaga pa yung ensayo bukas. Kaya, after ko magayak mamaya, matutulog na rin ako. Pero super dami ko pang gagawin. Bibilisan ko na lang. Maghahanap pa ako ng nota and all. Ayan, so pauwi na tayo ng bahay. Pero tingnan nyo, super ako, diba? Medyo nawala lang yung tint ko. Kasi, ayun. So, ayan. Uwi na tayo. Actually, curfew na.